like a power? Hey? Would you like a free Powerade? How much is it? It's free. Okay. You just sorry. Isa pa. Makapasya na dito to. 10 lang yan. 10. Sabi yung malaki? Yung 12? Oo. Dito. Baba mo na. Yan. Wait lang. Sit lang po. Dito na kami sa may Kmart. Hindi nyo alam kung saan yung Kmart. Basta sa may mall na malapit dito sa amin. Bibili na kami ng sunlit toys. Ayan. So apparently may sale sila. So always grab the opportunity to buy sale stuff. Sale stuff? Yan lang ako nakapasok dito. Ang grabe yung mga sapat. Nakasale lahat to. Hey guys, ganda naman dito. Para mga sports stuff, tas ang laki-laki. Okay, tingnan natin magkano. Ayan, magkano? Ba't walang price? Ano ba makapos? 99. Ayan na guys, bibilin ko tong 12 inches, ay 12 inches ba to? Meters, 12 meters 12 meter rod, tsaka yung tackle kit, yung meron siyang pabigat, at tsaka hook. Excited na ako mag-fishing ulit. Wow! Kasi yung last time, nakita niyo yung previous vlog ko, I think that was 4th or 5th na vlog. It was my first time fishing with my pinsan. Hey. Would you like a Powerade? Hey? Would you like a free Powerade? How much is it? It's free. Okay. You just sorry. Wait, what? Yeah, I was like, Wait, what? would you make like one? Well, even if you don't purchase anything. Hello. Iniit yung kotse namin ni Jay. Oo nga eh. Sure na kami, punta na kami sa fishing spots. See you guys there. Doble, wala tayong panukat ng isda. Well, high tide na oh. Dito lang. Wait lang, pwede yata pumasok kung di pa close eh. Ayun, tara, dun tayo. Pwede. Wala pang close oh. Summer, winter, hanggang 7 PM to 7. Unahan tayo. Ayan, dito na kami guys. At magse-set up na kami. Guys, wala akong iiyan. Wow. Okay, nandito na kami sa Henderson Creek guys, ano? It's actually my first time here. Pero this is not gonna be my first time. Ay, ano daw? Hihina kasi ako guys eh. Wait lang, baka may toilet dito. Ewan. Hihina. Oh! Doon oh. Okay, tatago tayo. Wala namang nakalagay na no entry. Pero tara. Tatago tayo. Tara. Okay, censored. Bye-bye. Okay, tapos na akong umihi. Woo! I can't believe na part yun sa vlog. But anyways.
Let's get ready to fishing. Hook na lang pala. Ayan. Yes. Tara na. At mag-fishing na tayo. Ayan, try na ni Kuya Romel yung first. Woo! Yun. Kiril. Take. Lapit lang na. Feel ko shallow lang talaga. Kaya itangay ng agos. Yan lang. Tara na, hagis na natin. Okay, 2 hours has passed at wala kaming huli. Ito yung tinatawag na noobs trying. Wala na lang, vlog na lang dyan, nagpa-practice. Kasama nagpa-practice. Kois, musta Kois? Ayun, naglagay na ng pae. Kahit walang ano. Meron o wala. Para alam, feel na feel lang. Dapat dinala ko yung longboard ko eh. Longboard ko. O ano, basketball na lang. Bayan, nakapagastos pa ako. Mamayang gabi ha. May net ka, di ba? Kaya natin. Kinakabit yun na charge ko. Yan. Ganda pa naman ang lagayan, no? Oo nga eh. Mahal pa naman ng binili ko. Okay lang yan, bababa ko pa yan. Oo nga eh. Anyways, so babalik na lang yata kami. Mayat. Ano nangyari dito? Sandali. Walang kumagat. Walang nag-attempt. Nandyan pa rin yung pain. Ayan guys, so nakikita nyo meron pa rin yung pain. Ayan, dalawa yan oh. Walang bahid ng kagat. Ibig sabihin walang isda. Walang hiya. Tapon natin ulit. Si Chris Gab. Yan. 1, 2, 3. Woo! At di nyo nakikita kung saan siya pupunta, pero andun siya sa malayo konti. Yan, at i-reel na niya bilang isang yan. Ganyan po mag-reel mga kaibigan. Nauwi na kami dahil isang fail Wala na tubig. na fishing. Wow. Doon lang talaga yun, palagpasin mo doon sa brown na yan. Oh, malalim na yun. Malalim na yun eh. Guys, wala. So, tara na. Pack up na tayo guys. Mahina. May action ang gagawin. Ayan. Kasi nang GoPro mo dyan ha. Okay na. Oh. Kaya Ito pala yung dapat na binglitin. Oo. walang pwede makapasok dito. Wala. Ayan. Isang pwede. Hindi, alanganin mo. But if you close your eyes